So, investment risks of mutual funds. So pag-usapan natin, ano ba yung mga investment risks natin sa mutual funds? So ang assumption ko dito ay alam nyo na yung ano ha, alam nyo na ang mutual fund. So hindi ko na siya kailangan i-explain pa. So ano ba yung mga investment risks natin sa mutual funds, no? Ay, mamaya na yan. Okay. So una, let's take a look at the security risk. Ang security risk is actually the safeness of our asset or investment compared to others. Okay? So, ang security risk pagdating sa mutual fund, depende siya sa fund na pinili mo. So kapag money market fund at saka bond fund yung pinili mo, low ang security risk. Pero kapag balanced fund, moderate ang security risk. At high ang security risk kapag equity fund ang pinili mo. Dahil nagfo-fluctuate ang fund value ng mutual fund base sa fund na pinili mo. Okay? So, yan siya. Sa liquidity naman, which is our the ability of the investment, our ability to sell our investment at a fair price and get your money out when you want to, ang liquidity risk ng mutual fund ay low. Ayan. Kasi anytime pwede mo siyang ibenta. No? Halos lahat ng mga mutual funds na alam ko dito sa Pilipinas ay open-ended siya. Ibig sabihin, you can get in and out anytime that you want. How about inflation? So inflation is losing the purchasing power because the value of the investment does not keep up with increase in prices. So depende na naman ito sa fund na pinili mo. So kapag equity fund ang pinili mo, ang inflation dito ay ang inflation risk nito ay low. Ang balance fund naman, moderate. Pero pagdating sa money market or bond funds, high yung ating inflation risk. Kasi usually, lower ang returns na nakukuha natin sa money market fund and bond funds, kaya hindi niya kayang i-beat yung inflation. Okay? Sa interest rate risk naman, losing money due to change in the interest rate. Kapag equity funds ang ating investment, piniling fund doon sa ano natin, no, sa mutual fund natin, low ang interest rate risk dahil kapag mababa ang interest rate risk, nagpupunta ang mga tao sa equities at tumataas yung value ng equities because of that. Kaya low kapag interest rate ang pinag-uusapan, no? Kapag balance funds naman yan, moderate ang risk natin dyan. At kapag money market funds or bond funds, high ang ating interest rate risk. Kasi usually, bumababa ang yields ng money market at saka ng bond kapag bumababa din ang interest rate. Okay? So sa market volatility naman, no, which is the economic developments or events that may cause value of the asset to fluctuate, kapag money market or bond fund, low ang market volatility risk dyan. Sa pag-balance fund, moderate. At saka kapag high naman ay ito ay kapag equity fund ay high ang ating market volatility. Kasi 'di ba, lalo na sa equity fund sa stock market talagang akyat baba yung ating funds diyan. Kaya mataas ang risk. Sa marketability naman, difficulty in selling an asset without incurring a loss. So money market and bond fund ay low, sa balance fund ay moderate, sa equity fund ito ay high. Kasi hindi mo talaga alam kung kailan mataas or mababa ang fund value ng ating stocks, no, when we sell it. Social political risk. This is the change in social structures and political environment that may cause result to devaluation of assets. Kapag money market, low ang ating ang ating socio-political risk. So moderate naman kapag bond fund or balanced funds. Bakit kaya? Kasi ang bond fund typically ay linked yan sa sa government, no? So kaya nilagay natin siya sa moderate. Tapos kapag equity fund naman, high ang ating rate dyan for social-political risk kasi mabilis mag-react sa political changes ang stock market. Okay? So, hindi ko yata na-edit yun. So, yan po yung ating mga topics for tonight. At bago lang po ako mamaalam, ay gusto ko lang ipakita sa inyo ulit, no, paano sumali doon sa ating real estate na investment. So, for me, ang real estate kasi ay isa sa mga pinaka-safe at pinaka-rewarding na
investments na pwede niyong pasukin. Pero usually talaga ang pinakamahirap dyan ay kailangan mo ng medyo malaki-laking amount to start the rental property. So if you're not able to do that, you can join us in our rental property joint venture. At ito po ay, yan, that's the picture. So ang JV contribution ay 100,000 lang po per contribution. Ang maximum JV contribution ay 500,000 per property. Bakit per property? Kasi we have other properties that we are going to open for joint venture in the coming days. No? But bakit may limit na 500,000? Because we want our joint venturers to have diversified portfolio, hindi naka-concentrate sa iisa lang. At saka syempre, gusto din natin na yung iba ay makakuha ng parte, no, na makapag-participate doon sa JV natin. Wala pong entry fee to join this, pero mag-ingat po tayo ha kasi may exit fee. No? Quarterly ang payout natin dito. So every quarter makukuha yung rental income na pinaghati-hatian natin. Pero gaya ng nabanggit ko kanina, may 3% po ito na exit fee if redeemed before 2 years. So naipasok mo yan sa account namin, may 3% yan na exit fee. At mag-ingat po tayo dahil first come first serve na basis. Kasi usually kapag nauubos na siya, wala nang space, no, for the investment. Tapos kung i-out mo siya at hindi mo i-invest sa ibang mga SRI options, matcha-charge ka pa rin ng 3%, no? Pag nag-payout tayo dun sa mga rental income nyo na, no, ito, hindi na mag-earn yon. So kailangan mo siyang i-reinvest if you want to take advantage of it. And our returns here, variable po siya, 6 to 15% ang aming projection in the next 20 years. And we also always emphasize that SEDPI retains ownership of the property. So kung kayo po ay hindi nag-agree doon sa mga ginagawa natin, mga ganyan, we will be getting your shares back and give your money back to you. Okay? So ganun lang naman po ka-simple yun. So if you're interested, please go to Vince Rapisura Facebook Messenger and type Marzan1 para makuha nyo yung instructions kung paano maka-join. Okay, sige. Nako, si Sale ba to? Si Sale, sabi niya, perfect timing. Nako, isali ngayon ka lang yata magbababay na ako. Ayan, di ba? Sabi ni Dominica, hi Sir Vince, avid student here. Salamat po. Wow, talaga naman. Okay. Sabi ni Boeing Regala, Sir Vince, sa UK pa po meron ba? Actually, talaga totoo yun. Sabi nila Miss Tina kanina, nagbabalak kami na mag-open talaga sa iba't ibang mga bansa. Pero dumating talaga yung pandemic. But if you are really interested, get in touch with organizations there, mga Filipino organizations. Tapos sila yung i-encourage nyo na kumontak sa amin kasi we work with organizations para mag-organize. Kasi usually organizing yung ating challenge dyan. Okay? So si Lay Ramos ay always listening daw from Spain. So maraming salamat sa iyong pakikinig. Watching from Muscat, si Rudemar. Hello din sa'yo. At watching from Milan naman si Gloria Ching. So maraming salamat sa inyong pakikinig. At si Wilfredo, sabi niya, taas naman ng exit fee. Hoy, yung 3%, baba nun, maglagay ka lang 10,000 pesos, 300 pesos. 300 pesos lang yun. At the way that you understand it, Wilfredo, is this one, no? Number one, we are not a bank, okay? So hindi kami bangko. We don't keep liquidity. And so ang ginagawa po namin, to make sure na mayroong pera na kasi tingnan nyo, pag napunta yung pera doon sa property natin, sa rental property, no? Ibig sabihin, nakastock yung pera doon, di ba? So pag may mag-withdraw, somebody has to raise that money para maibigay agad. At yung SEDPI po, ang nagre-raise ng pera na yon on its own coffers. Syempre, may cost yun, di ba? So, at yun yung kino-cover natin ng 3%. Plus,
ang ano din po ay may transactions na nagaganap. So meron tayong mga empleyado na pinapasweldo. At pag magpasweldo po ang SEDPI ay hindi po yung katulad ng mga traditional enterprises. Kanya, no? Babanggitin ko na sa SM, sa Jollibee, na contractual. Hindi po kami naniniwala sa ganon. So di bale na mas mataas yung presyo na ibibigay natin sa magandang serbisyo natin kaysa naman tayo ay mang-aagrabyado at hindi natin ireregular ang mga employees. Kaya po siya 3%. At sa totoo lang, exit fee po yun. Pero kung nag 2 years ka naman, wala na po yung exit fee, Mr. Wilfredo. But thank you very much for your reaction. Okay. So ang aking kumare ay nanonood. Sabi niya, paano daw ba yung Marzan 1? Nako, na-late ka na kumare, Myra. Balikan mo lang, i-rewind mo, no? In-explain ko na siya kanina. Okay. So maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin ngayong gabi. Bukas po, nako, very excited ako kasi meron akong collaboration with a young YouTuber at mag-uusap kami tungkol sa savings at paano siya kumita. Isa siyang estudyante. Paano siya kumita ng 200,000 pesos? Second year college pa lang siya sa UP Diliman. So magandang araw po sa ating lahat. Ako si Sir Vince dito sa Pilipinas, nagsasabing ang pagyaman na pag-aaralan. Thanks for watching! Kung may kapamilya, kaibigan o kakilala kang tingin mo ay magiging interesado dito sa video, please share to them or tag them in the comments section. Siyempre, kung nagustuhan mo ang video, pusuan mo na ito. Subscribe ka na rin. As always, feel free to write your questions, comments, and opinions respectfully.